What's up mga kasip no atong sudan karon is tahong ni Carla. So ato nang gasan nga isip ato nang brasan diha is bago na ito na isalang sa kalaha. Brush 3 times a day. Brush 3 times a day. Gasan ginagawa ng mga kaisip kayo para mawala ng mga kandya germs niya nga nanapot sa iyang kuan mga kaisip. Kaya ito naman ang sabawan gamay mga kaisip. So ato ginambrasan ta sa tagsa mga kaisip na kung namoy dako-dako nga braso katong dako-dako nga braso ang ilamin naman na istot. Brush kinako na kaisip isa-isa na to nag-brush dira. Hantod sa mawala ginang iyang hugaw sa iyang lawas. So mana din nagbras na ito mga kaisip no, giridi na ito na barato na ng tiradahan o gisa di mga kaisip mo rin ito mga lamas, eskramasan, mga kinabuhi mga kaisip. Wala dito sibuyas dahunan mga kaisip, pag bumbay mga kaisip, sibuyas bumbay kibahal kayo mga kaisip no. So gaandam na talagang mantika sa itong kalahan. Katura ng painitong mga kaisip, may lunod na ito na itong kalamasan din na itong mainit. Bawang ano ito ang lamas sa kinabuhi dia mga kaisip para malunod na mga kaisip. So ito na ako kayo mga kaisip, mga tuwang lamas sa kinabuhi, mga tuwang luya, mga tuwang bawang. Yeah, oh yeah, alright. So isunod na nato ng tuwang kamatis dira mga kaisip no. Ikaw man sa kamatis ato nang ilunod na ato ang tahong. So ato nang gisahon mga kaisip kay para mo nganga na siya mga kaisip, mo nganga na tong tahong. So ilunod na nato na ito ang mahiwagang tanglad ya mga kaisip, pahumot na sa ito ang tahong ni Carla mga kaisip. Ito lang takloban dia mga kaisip. So galuto rin pong kong tulingan mga kaisip, ang ipaksiw mga kaisip. Bungkag na pong bahaw ni mga kaisip. So karon na kaisip no, inganga lagi na itong tahong ni Carla di mga kaisip, ato na po ng karaw-karawon para karong na si babaw matos ilalong. So inganga na yun na ito ang tahong ni Carla mga kaisip. So ato na lang sa baba no gamay mga kaisip, ayun ang isa ka planganita po mga kaisip, gamay lang siya kanang ikorogit sa mga apaw gamay ra. So ato nang pabukala na to diya og mga pila ka minuto mga kaisip para ang tahong ni Carla is mababad sa sabaw. Oh yeah, alright. So bukal-bukal na gina mga kaisip no, managi na to nagtimplada atong tahong ni Carla mga kaisip. Okay, as alright na mga kaisip. You know? So luto na natong tahong ni Carla mga kaisip. Okay na mga kaisip. So karon mga kaisip no, ato na lang gihiklad ang ato ang mga panahaponon yung mga kaisip. Bungkag na bumbahaw ni mga kaisip. So karon mga kaisip, grada ta mga aon ta mga kaisip.
Alright! Siyempre, di na mawala mong ginamos siya mga kaisip. Ka na mong ginamos mga kaisip, boneless na. Wala na iunod mga kaisip, sampaw lang na siya. Alright!